morning. Ngayon ay may order akong 7 pirasong ah, broiler chicken. So magkakatay ako ngayon ng 7 piraso. Order yan. So ayan sila guys. Ayan. So ayan na sila guys. Ayan. 7 piraso yung aking kakatayin ngayon. Tapos mamaya may order pa akong 5 piraso pa. So unahin ko lang na magkatay ng 7 piraso. Ayan. So mamaya another 5 pieces. Tapos bukas meron akong order na 15 piraso. So ayan. Magkakatay ako ngayon. Okay. So ayan na guys, 7 piraso na yan. Tapos dito, ayan, papakulo ako ng water. Ayan, yan na isa. So ayan na guys. Bali dyan na siya nagyan ng water. Nakawala ang manok. Yung manok para na wala may mga balay dito. Kailangan naman ng water para mas malinis pa siya. Pinatay mo na tan? Hindi, ang gawin natin, hinaan mo lang yung tubig. Tapos ako yung maglilinis. No, hinaan mo lang tan.
ano, tapon mo na yung laman ng ano, doon. Sa, ano, pangka. Tanggalin mo na. Para mailagay na natin ito. Ano, malinis na. Guys, malinis na yung aming broiler chicken. So mamaya magkakatay pa uli kami ng 8 piraso dahil may order pa sa amin ng 8 piraso pa. So ayun nga pala yung Indian, yung ano, apple mango, nalalaglag na oh, laki. Oh. Apple mango. Dito lang yan sa amin, yan oh. Oh, yan ang kanyang mga bunga. Laki oh. Oh. Ganda eh, hinog na hinog. Yan, tan, dali ko ito at tatanggalan natin ang paa. Paa at saka ano, ang loob. Dali mo pag-video. Dito ka siya. Tapos yung laman tan. Kanila tan. Bibili naman si Nana. Bibili naman si Nana. Sinanay, bibili na sinanay. Iwa yung ano eh, dito ka. Yung isaw daw kukunin ni Tito Jun, di ba? Kukunin ni Tito Jun yung isaw. Yeah, malinis na. Tan, tubig. Yan. Malinis na. Malinis na tan, di ba? Okay. So ito na yung atay. Nandito yung balon-balunan. Puso. Yan. Ganun lang kadali. Ganun lang kadali ang magtanggal ng kanilang bituka. So iiwain mo lang sa may parting ano niya. Tapos yun lang ako magtatay. Diba? Tan? Manitan. Ano sa unay? Taba niya tan. Taba. Oo. Taba niya. Masarap na talaga yung mga laman doon. Ano natin yung mga laman doon. Ipon talaga yan. Tan, pugas. Benta ko rin ba yan? Ipunin mo? Oo, ipon lang. Mamaya, pag gano'n kung anong gagamitin natin. Okay. Tan, bilis tan, di ba? Atan, balunan. Oh. Oo. Okay. Tol, laki oh, taba oh. Tan, pang unbox sa to oh. Oh, ganun lang. Oh, di ba? Oh, pugas. Bilis niya na, di ba? Taba niya pa oh. Tan, kuha ka na ng ibang lalagyan, huwag mo nang ibabad sa tubig para hindi maano. Tanggalin ko yung lang. Hindi, huwag mo na tanggalin yan, yung laman na lang ang tanggalin mo. Ganyan lang. Puputin mo lang yung balon-balon na ganyan. Yan, laman lang ta. Yung mga ulo, okay lang yan dyan. Happy naman yan. Yan. Na guys, yung atay at saka yung balon-balunan. And yung puso, nandyan na rin. So ito na yung aming nalinis na broiler order. Tapos ito yung mga chicken feet at saka chicken head. Yan. So ayan. Tan, mag-ready ka pa ng ano tan? 3 pa. Oo, para kay nanay. Yan, another batch, no? So, may order pa 3. Mamaya 5 pa, 5.
Ayan, malinis na sila. Ayan. Malinis na. So, ayan na sila. Oh. Malinis na. Another order yan na 3. Then, mamaya may 5 piraso pa. So, ayan. Linisin ko muna yan. Natapos na ang aming pagkakatay ng broiler chicken. 45 days. So, bukas ulit. Meron kaming order na another 15 pieces. So, ito sila ngayon. Ayan na lang sila. Nabawasan na sila ng 17 pieces. Dahil yung kanina, hindi lang 7 yung in-order. Merong umorder ng 3, merong umorder ng 5, at merong 7 o siyam. Siyam ang in-order kanina. So, nagpadagdag pa ulit ng another 2 pieces yung umorder ng 7 pieces. So, ayan na ngayon. Ilan na lang sila bukas, another 15 pieces na chicken ang may order sa akin. So far yan lang muna guys. Actually hindi ko na binenta yung ulo at saka yung paa. Niluto ko na, ginawa ko ng adobo. So yun ang aming ulam ngayong lunch. So ayan. Oh. Meron pang gustong humabol sa order ng 45 days. Actually, 31 days pa lang sila. So, hindi na kailangang paabutin pa ng 45 days. Masyado na tayong malulugi kapag umabot pa ng 45 days kasi yung pagkain nila. So, ayan po, yung mga natitira ko na lang na broiler chicken. Medyo marami pa naman sila. So, ayan. And, yan, bukas may order pa sa akin na 15 pieces. So far yan lang muna guys. Thank you sa mga bago kong subscriber ulit. Salamat sa anyong pag-support ng aking YouTube channel. Shoutout sa inyong lahat and thank you very much. God bless. So yan lang muna guys. Mali pala yung nasuot kong salamin. Putol na yung isang ano niya? Handle. Kaya pala nalalaglag kanina habang ano, ayan. So thank you very much.